Tangan kati ng likod ko ah. Oy, may bike lane. Ako naman talaga. Pinoy nga naman talaga. Oh, gusto mo humato ng motor ka sana. Ay, nako. Uy, ay bubog oh. Alisin nga natin. Doon nasa right lane pa talaga. Ayan o. Ayan. Alisin mo ano. Bubog, dami o. Sinadyang tinahapon na to. Talagang tinahapon no. Ano to eh, parang windshield. Tapapon natin. Ayos na yan. Ang dami mabibiktima nito. Balik natin. Yan, kita nyo yan. Dami. Ilang kayang bikers mas biktima niyan? Wala tayong walis, kaya yung pinakamarami lang yung kunin natin. Yes. Ang lalaki eh. So, meron pa. Dami. Ito oh. Dami. Nasa gitna kanina yan. Tara. Natabi na natin yung pinaka ano, halos wala na rin sa pinaka driveway ng bike. So, doon siya sa may gilid. Wala tayong walis. So, okay na yan at least. Baka yung sapatos ko yung maplat dito, naloko na. Tara. Kung nakakita tayo ng ganun, huwag natin pabayaan. Kung ganun kadami ha. Siyempre, pag kundi lang naman. Kasi pag ganun kadami, wala talagang takas yung mga cyclist doon. Tingin ko, di ko alam. No? Parang nasa isip ko, tinapon yun. Buong salamin. Parang salamin ng windshield. Posible naman mabasagan ng windshield yung mga nagbabiyahe dyan. Nang ganun lang kalit. Yan, mawawalis ni ate yan pag mamaya. Ito. Good morning. Mawalis ni ate yan mamaya pag nadaanan niya.